Welcome to my channel, Ningning ni Neneng. Isalang na natin ang kaserola na paglulutuan natin ng INABRAW. Halina kayo, kain na tayo. Ito na yung diningding Ilocano. Masarap magkamay. Lalo na ang ulam ay gulay na halo-halo. INABRAW. Para sa inyo. Kain na! Kain na! Salamat sa inyong pagmamahal at suporta. I love you, I love you, I love you. God bless us all. Saan na isda? Sinuswerte ka pag may napamili kang gulay sa Asian shop. May makuha kang okra, saluyot, at
malunggay. Para lang tayo nasa bukid kumakain. Sa bukid nun. Napakasarap. Masagana ang buwan. Walang kasing sarap ang kumain. Oh. Walang kasi. Mayroon pang sili.